pesos, dineposito namin sa account nila after 2 days. I was checking, sabi ko, asan na yung voucher? Nagpadala naman sila ng voucher. Ayaw ko idea na sila lang pala yung gumagawa nun. Kampante ako kasi legit talaga kasi may voucher na ako. Dahil kumbinsigo sa nakon, bawal na kami mga show. 30 days bago ang travel nila, piniyaro na ni Jeremy, sila sa agency, another 58,000